Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pakikipagsapalaran. Dito tayo ngayon sa Labang. Pick up tayo dito, dadali natin sa airport yung ating item. Ayan, dito tayo kukuha ng item. Ayan o. Good morning dong. Wala, nagawin ko pa eh. Ha? Nagawin ako yan. Oo naman. Pag hindi kinantay, di wala ko di-deliver. Nag-vlog ka na? Ha? Nag-vlog ka na? Oo, walang magawa eh. Ayan, dito tayo kukuha ng item kay Sir Dodong. Good morning guys, good morning po sa inyo lahat. Panibagong pakikipagsabaran, panibagong vlog sa araw na ito. Walang pagbabago, ganun pa rin. Ayan, bagong ligo tayo. Fresh na fresh. Good morning po. Samahan niyo pa ako sa paghatid nitong bulaklak sa airport. Malapit lang sa airport pala. Sa may Terminal 1. Good morning po sa inyo lahat. Ingat po tayo sa lahat ng OFW. Mega love shoutout sa inyo lahat, sa ating mga kaibigan ng vloggers. Thank you sa support. Thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye. Samahan niyo po ako sa aking lalakbay papunta doon sa dideliveran natin. Ayan, hanggang dito mo lang muna at tayo magdadrive at mamaya papakita ko sa inyo kung saan tayo naroon at kung saan tayo magdi-deliver. Thank you. Bye-bye. Magandang umaga po. Laban. Good morning guys, nandito na tayo ngayon sa ating pagdideliveran ng ating items. Yan po, nasa likod natin. Hindi pa bumaba yung ating customer. At tayo muna natin at lumabas siya. Isang umaga mo po palang umaga po at panibagong pakikipagsabaran, panibagong vlog, panibagong pakikipagsabaran po sa kalsada. Good morning po sa lahat, sa ating mga customer, sa ating lahat. Ayan po, dito po tayo ngayon sa isang hotel sa Las Piñas at mag-i-deliver po tayo ng bulaklak. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber, pati na po doon sa ating mga silent viewers. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. At maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy tayong pagpalain ng Panginoon sa araw-araw pagra-rides natin. Panibagong rides, panibagong umaga, panibagong araw po sa ating lahat. Ayan po.
maraming salamat po. Antayin po natin yung ating customer bago ang lahat. Sige po, dito muna at mag-aantay tayo ng ating customer yung tatanggap nitong ating shipment. Ngayon po, maraming salamat po. Andito tayo ngayon sa pangalawang deliver natin sa Bayang Luma sa Imus, Cavite. Ayan, dito tayo magde-deliver. Wala pa si ate, hindi ko alam kung anong pangalan kasi wala nakalagay na pangalan eh. Yung ating dideliveran ay dito sa Camellia Homes, Bayang Luma, Imus, Cavite.